tinapay mo. Ano na binula? Binulad ito. Magipapati mo yun. Ako naman ba? Ano ba ko ba naman? Yan, ikit siya. Wala. Masubra na yun. Sabi mo naman. Another batch, another batch. Sarap tutuloy mayonnaise. Ito na rin ba po? Mapay mo ulit po na. Pero dito mo lang pero. Sayang mo, kalingap. Sayang ka, di ko na buhusan. Magkain na lang. Nakaya mo. Uy, pati sa dilim, no? Aso. Hindi ka kutsilyo. Kasi matalim na kutsilyo. Ha? Kasi matalim na kutsilyo. Ang gagawin luwas. Dahil tagtara. Ano sabi ko kanina kami sa tagtara eh. Matutong na. Kalinan mo na sa tutong-tutong. Tapos mag-isa. Pero kung parang patutulay ko tayo. Ay, mo sito suka. Pwede. Ay, suka. Lemon seed. Same. Pang dinakdakan ni.
ได้ต่างกัสนะ Alas 11. Mag-eat na at bawal naman ng coke, kaya hindi na. Pwede ba lagyan ng ketchup? Ika ka na. Tapos mayroong ano. Ay, grabe. 200 pesos na rin. Grabe. Pagka mo ito. Di kaya. Hot. Let's see. Wow. Tagal mga konti na. Patry ko lang kung masarap. May ketchup. Diba? Hindi ko kasi mag-gusto may ketchup. Kan. Ngayon bagus kan. Aku kecap. Hindi ilin mo sulit. No. No. Yeah. Rap. Dapat try na yun na yung maging dinakdakan. Parang sisig buhutan ng pakin. Pag may agatan to da. Ang 568, parang na din. Huh? Pwede rugo-rugo. No. Pwede rugo-rugo. Diba? Makan. Pwede mo. Marami. Marami. Ang sarap ko. Lettuce. Grabe, mandi.
ba na pigluluto ah. Kaya ko pa lang sa para sa